Okay guys, kung meron kayong mga MacBook or MacBook Air or Mac Mini or desktop na merong M1 or M2 processor at gusto ninyong i-install ang Windows 11, ito ang tutorial na dapat ninyong gawin. Para malaman ninyo kung ang mga Mac ninyo ay M1 or M2 processor, i-click nyo lang itong Apple logo sa upper left hand corner. Tapos, lalabas na dyan kung anong klaseng M1 or M2 ang inyong mga Mac. Search nyo lang ang UTM application na para sa Mac ninyo. Tapos, itong pinakaunang result, click nyo yan. Pag itong button na download ang ginamit nyo, libre yan. Pag sa Mac App Store, may bayad yan. So, dito tayo. Click download. Makikita ninyo rito sa browser ninyo kung Chrome ang ginagamit nyo, nagda-download na siya. Ito. Hintayin nating matapos yan. Ayan, tapos na siya. Tapos, i-click lang natin yan. Double click. Tapos, i-drag nyo lang itong icon na to sa folder na yan, na application. Yan. Hindi ko na inilagay doon dahil naka-install na yan sa MacBook ko, MacBook Air. Ito siya, oh. Ito yan, oh. Ito. Tapos niyan, ang search naman natin sa Google ay download Windows 11 ARM. Yan, ito. Itong unang result na to, i-click nyo lang yan. Pero bago kayo makapag-download yan, kailangan meron kayong Microsoft account. Bago kayo makapag-download ng Windows 11 ARM, kailangan nyo munang mag-create ng Microsoft account. Ganito ang pag-create ng Microsoft account. I-type nyo lang sa browser nyo, account.microsoft.com. Makikita nyo yung page na ito. Click nyo yung sign in. Tapos, create one. Yan. Dito kayo magkikreate. Get a new email address. Yan. Kung anong gusto ninyo. Outlook. Ito. Lagyan nyo rito kung anong gusto ninyong email. Pwede kayo mamili ng outlook.com or hotmail. Kung ano yung prefer ninyo. Tapos, sunod niyan ay gagawa na kayo ng password. Pag nakagawa na kayo, magkakaroon na kayo ng account. Pag nagkaroon na kayo ng account, magsa-sign in lang kayo. Login ako. Ito. Click nyo lang yan. Select edition. Itong pinakauna. Tapos, confirm. Yan. Tapos, itong susunod na window, ito naman, product language. Search nyo lang yan, English, United States. Then, click confirm. Now, pag-click ninyo nito, magda-download na yan. Makikita nyo dito. Kung Chrome ang gamit ninyong browser. Hindi ko na i-download kasi na-download ko na yan. Pag
pagka-install natin ng UTM app, i-launch natin siya, double click. Ito makikita ninyo pagka-launch ng UTM. Create new virtual machine. Tapos create, click virtualize. Piliin ninyo Windows. Tapos lagyan nyo ng checkmark itong import bhdx image. And then iba-browse ninyo, hanapin nyo yung dinownload ninyong Windows 11 ARM sa inyong download folder, or kung saan nyo man isinave sa desktop or sa download folder. Ito siya. Merong file extension na .bhdx. Yan. Highlight nyo yan. Click nyo once, then click open. Okay. And then, uncheck nyo muna ito. Tapos, click continue. Itong mga settings na to, leave it by default. Tsaka na natin i-adjust yan pagka kailangan na. Click continue. Tapos dito, sa screen na to, shared directory. Kung saan nyo siya gustong ilagay, click nyo yung browse. Sa documents, pwede kayong mag-create ng new folder. Ayan. Click nyo lang to create new folder. Meron na ako ito. Ayan. Pag nakapag-create na kayo, ayan, highlight nyo lang. Tapos click open. Babalik kayo rito sa screen na to. And then, click continue. And then, click save. Yan, mag-i-start ng mag-install yan. Tayin nyo lang matapos yan. Makikita ninyo mag-i-start ng mag-install ng UTM. Ayan. Pag nakita ninyo niyan, pwede nyo nang i-double click itong malaking play button na to. Ayan. Diyan na mag-isisimula ang installation ng Windows 11. Okay, panoorin nyo lang. Makikita ninyo na nag-i-install na ang Windows 11. Ito yung Windows ARM version para sa mga Mac na may M1, M2 processor. Okay, medyo matagal-tagal yan. Pero i-fast forward nyo na lang kung hindi kayo makaintay. Pero dapat panoorin ninyo to para alam nyo kung anong nangyayari sa installation, kung successful ba. Getting ready. Yan, ganyan yung normal Windows installation. Kahit na yung Windows 10 Pro, ganyan din. Nag-install na siya. Wait lang natin. Yan. Nag-launch na yung logo ng Windows. Dito sa screen na to, choose nyo lang United States kung United States ang gusto nyo. Pwede ring Philippines kung nasa Philippines kayo. Yan. Pero sa akin, chinus ko na lang United States. Click yes.
Tapos US. Itong screen na to, click nyo lang escape. Pagdating sa screen na to, click nyo lang yung install driver. Nandito yan ngayon sa CD drive, driver, yan, itong folder na to, driver, select folder, yan, mag-i-install na yan ng new driver. Yan, kumukonect na siya sa network. Kung ano yung network na gamit ninyo. Kung online yung inyong mga Mac. Yan, nakita ninyo, connected na. Pag may trouble pala kayo na magamit yung mouse ninyo, hindi kayo makaklik sa loob ng Windows na ito, i-press nyo lang yung control option. Yan. Tapos naman, para makalabas kayo dyan, press nyo ulit yung control option para makaklik kayo sa labas ng window na yan. Pagdating niyo yan at merong something wrong, click nyo lang yung next. Yan, magche-check na siya for updates online. Okay, click nyo lang accept sa screen na to. Okay, dito, pwede nyong i-name yung inyong Windows. Kahit anong gusto ninyo. Sa akin, lalagyan ko lang ng Windows 11 ARM. Pwede nyo rin i-skip kung gusto nyo. Yan. Nag-i-install pa rin yan hanggang ngayon. Pero, hintayin nyo lang. Yan, sa parte na to, nag-reboot na naman siya. Nag-restart lang siya. Hintayin lang natin. Nag-i-install pa rin ng Windows niyan. Hindi pa tapos ang installation. Yan. Sa screen na to, set up for personal use. Click next. Ito, click sign in doon sa ginawa ninyong Microsoft account. Type nyo lang yung email address na create ninyo sa Microsoft account. Tapos, click next. Type nyo yung password. Tapos, click next. Magsa-sign in yan. Okay, tapos pagki-createin kayo ng PIN yan, 4 to 6 digit. Type nyo lang kung anong gusto ninyong PIN. Kung gusto ninyong lagyan ng letters, lagyan nyo ng check mark ito. Pero kung hindi naman, puro numbers lang, bahala na kayo kung anong gusto ninyong ilagay. Pero dapat tandaan ninyo. Dito naman sa settings na to, normally, ni-yes ko dyan itong location, find my device. Pero ang diagnostic data, lagi ko yan itina-turn off.
inking and typing, tailored, advertising, tinaturn up ko yung mga yan. So, ang naka-on lang dyan ay location at find my device. Now, click next. Okay. Accept. Yan, pag nandito na kayo sa screen na to, click nyo lang yung more option. Kung may mga dati na kayong Windows, makikita nyo yun dyan. Pero, set up nyo as new PC. Ito. Click nyo lang yan. Yan. Yan, nagsisimula na siyang start yung screen na to. Nag-ready na yung Windows. Pumunta sa main screen niya. Sa window na ito, pwede nyong skip na yan. Yan, pwede nyo rin i-skip ito. Okay, dito naman, offer ito ng Microsoft for trial. Decline lang sa akin yan. 10 GB, decline lang din sa akin yan. Tapos ito, skip for now. Tapos checking for updates. Wait lang natin, nag-check siya ng updates. Yan, finishing up na. Ayan, tapos na. Yan, meron na kayong bagong installation ng Windows 11 sa inyong MacBook, MacBook Air, MacBook Pro, Mac Mini, Mac na desktop, basta M1 ang processor. Kagaya nitong sa akin, MacBook Air M1 2020. Okay? Ganun lang guys. Yan. Full version na yan ng Windows 11. Hindi nyo kailangang i-activate yan. Free yan dahil parang nagta-trial pa ang Microsoft dyan. Okay? Okay guys. Thank you for watching. Please subscribe. Please share this video sa mga kakilala nyong gustong mag-install ng Windows 11 sa mga MacBook nila na may M1 or M2 processor. Be aware lang guys, ito ay para sa mga Mac na ang processor ay M1 at M2. Okay? Thank you.